Longest reigning champion sa kanyang division na super flyweight, yan po ay walang iba kundi ang ating kababayan na si Pretty Boy, Jerwin Angkahas. Ngunit Jerwin Angkahas, wala daw pong tinalong top rated. Yan po ang ating pag-uusapan mga amigos. Pero bago yan, syempre, nais ko po munang imbitahin ang mga viewers na ngayon pa lamang napadpad sa teritoryo ng walang preno na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para mas maging updated sa mga latest dito sa Walang Preno TV. Walang Preno TV. Bagamat ang ating kababayan na si Jerwin Angkahas ang siyang pinakamatagal na kampiyon sa kanyang division na super flyweight, hindi naman daw po ito nangangahulugan na siya ang pinakamahusay sa kanyang division. Kahit pasabihin nating 8 beses na matagumpay na nadepensahan ni Jerwin ang kanyang IBF super flyweight title. So paano nga po ba nangyari mga amigos na may mga boksingerong mas matataas ang rankings kay Jerwin Angkahas sa super flyweight division, samantalang siya yung pinakamatagal na kampiyon sa dibisyong ito? Ayon sa boxing author na si Cliff Rold mga amigos, the longest reigning champion in the division is an example of how numbers can be deceiving. In 9 title fights, Angkahas has faced only 2 men rated in the TBRB top 10. Yung TBRB na tinutukoy mga amigos, yan nga po yung Transnational Boxing Rankings Board na pinamumunuan nga po ng mga boxing expert tulad nina Teddy Atlas at marami pang iba. So kung pagbabasihan po natin mga amigos ang rankings ng TBRB, ang ating kababayan na si Jerwin Angkahas, ang pinakamatagal na kampiyon sa kanyang dibisyon, ay nasa panlima lamang sa likod ng mga pangalang Juan Francisco Estrada, Sri Saket Sorong Bisay, Roman Gonzalez at Kazuto Ioka ng Japan. Kung pagbabasihan naman ang rankings ng The Ring mga amigos, wala rin pong nagbago sa posisyon ng mga pangalan. Number 1 pa rin si WBC champion Juan Francisco Estrada, pumapangalawa si Sorong Bisay. Number 3 si WBA champion Roman Chocolatito Gonzalez, pangapat si WBO champion Kazuto Ioka ng Japan, at panlima lamang ang ating IBF world champion na si Jerwin Angkahas. Isa sa mga dahilan kung bakit mababa ang rankings ni Jerwin, dadalawang boksingero lamang po ang tinalo ni Jerwin Angkahas na minsang napasama sa top 10 rankings ng TBRB. At yan nga po si Mac Joe Arroyo na dating pang-anim at si Jonas Sultan na dating pang-walo. Sa kabilang banda, ang unanimous decision victory ni Juan Francisco Estrada kontra sa boksingerong gumiba sa dating number 1 pound for pound na si Roman Chocolatito Gonzalez na si Sorong Bisay ay sapat na umanong dahilan upang maging number 1 sa kanyang division. Samantala, ang TKO victory naman ng dating number 1 pound for pound na si Roman Chocolatito Gonzalez kontra sa boksingerong nakalimang depensa ng kanyang WBA title belt na si Khalid Yapay ng UK ay sapat ng katibayan umano upang lagpasan ni Roman Gonzalez sa ranking si Jerwin Angkahas. At ang boksingerong gumiba sa ating kababayan na si Aston Palicte na si Kazuto Ioka ay mas mataas din po ang rankings kesa sa ating kababayan na si Jerwin Angkahas. Kung ating nga pong matatandaan mga amigos, tinalakay din natin minsan dito sa Walang Preno na matagal lang hinihingi ni Jerwin Angkahas sa top rank ang mga dekalibreng boksingero na iharap sa kanya. Ngunit hindi pa nga rin po ibinibigay ng top rank kay Jerwin ang kanyang kahilingan. So yan lamang po muna ngayon ang ulat, pero bago ang lahat, shoutouts po muna sa mga unang nag-like ng Facebook page ng Walang Preno TV. Shoutouts kay Sam M. Bunny, Black 7, kay Kamao TV na nag-imbita sa akin na maging bahagi ng Boxing Content Creators Club of the Philippines. Maraming maraming salamat sa iyo, tol. Kay James Janan Dolores, Jose Marie Decena Casiano, shoutouts kay Rick Christian, Ryan Garcia Gabin, at sa mga sumusunod na ito. So yan lamang po muna ngayon ang ating ulat. Maraming maraming salamat mga amigo. Sa mga gusto pong magpa-shoutouts, kita-kits po tayo sa Facebook page ng Walang Preno TV. Adios amigos! Walang Preno, baby, baby.